Ganda na naman! Uy, maganda ito mga ito. Wala ka. Ano ito? Wala ka, ayaw. Ay, sus, kaya pala mga ito. Ayaw na ano. Ang laki mga ito. Wala ka, no? Uy, grabe. Ang pula. Oh, sorry. Hindi. Maya-maya. Maya-maya. Ganda. Yan ako. Yan na naman. Oh, sabi na kita dito po ito. Oh! Saka. Yan naman. Dala-dala mga ito. Oh, wala ko. Uy. Mas malaki, mas pinalaki. Mas pinalaki mga ito yun. Yon, good morning mga kachoy. Yan, panibagong araw, panibagong vlog po tayo mga tayo. Samahan niyo po ako mga tayo. Happy New Year sa inyo mga tayo. Today is January 1. Nag-enjoy ba kayo mga tayo sa putukan kagabi? Maganda ba yung firework display ba sa inyong lugar, no? Yun. At marami ba kayong nakain na mga lechon? Sa akin mga tayo, magsawa ng tilapia talaga. At siyempre nagbili rin kami ng chicken, no? At baboy, no? Para magsalasala ng mga bata. Salamat mga tayo sa nakaraang taon na full support niyo po sa aking channel, no mga tayo. At lubos po ako nagpapasalamat sa mga silent viewers, sa mga paparating pa, sa mga sulit supporters ko. Thank you sa mga kaibigan ko, yun, kamag-anak, yun, at kumpari, mga inaanak, yun, mga kaibigan natin, mga vlogger, yun, maraming salamat po sa inyong mga kachoy. At may pagpalain tayo ngayong 2025. Tara na mga tayo, at mamimimit tayo mga tayo. Ano po, pusuan ko dito mga tayo, mayan. Pagka yung kutob kasi mga tayo, yan, sundan nyo, no? Ayan, sana makakuha tayo ngayong 2025 na simula ng panibagong taon, no mga tayo. At isang metro yung lalim mga tayo, isang metro. Ayan, at dalawa yung pamiwas na gagamitin natin. Mas testing natin kung talagang ano dito, no? Madami yung mga pulahan. Ayun. Lord, thank you po. Bigyan po sana ako ng blessing na naman. Matay, nakikita niyo matay. Waiting. Yara, ito na mga tayo. Excited tayo sa unang fish. Unang fish. Ang maliit na kaagad. Unang fish. Yun! Ito na mga tayo. Malaki ito mga tayo. Oh! Laki nga! Ay grabe! Oh mga tayo! Nasa gilid na itong ano mga tayo, ano to, kakasya. Grabe, no? Oh, diba? 1-0 tayo. Uy! Oh, ganda. Uy! Kita yun, no? Yeah, nagtatatago sa mga tayo. Yun na naman. Laki na. Oh, di ba mga tayo? Grabe. Dalawa. Ay, ito mga tayo. Malalaki itong buko na tumatay, kaya di basta makakawala. Dalawa na. Yun. Yung kasi malayo. Yan, nasabit yan. May sabit. Sige. Asal ka na rin. Sige.
Alam, grabe naman, di naman pinipit malaki. Inaangat ko eh, may laman na pala. Okay. Sus, ginoo. Nakatakot naman. Nasa buhayan ba ito pa naman tayo? Nasa batuan talaga mismo. Kanto. Tala, takbo na. Grabe. Sit-up pa rin kagabi yan, mare. Tapos may pumuputok pa minsan. Wala ko ano lang natin. Ayan na naman. Ang bilis yan. Oh, yan na. Oh. Isa pa. Yes, isa pa. Ayun na naman. Ay, ito. Laki na naman. Uy, laki. Oh, pangapat na matay. Grabe na to. Oh. Diyos ko. Wala talagang kawala sa akin ito ngayon. Laki ng hook ko. Size 10 tumatay. Apat na. Yan. Yun. Hindi yung dami eh. Hindi ka sumusunod sa ama mo ah. Ayan na naman mga tayo. Hindi na ata yun. Agad pa yun. Masakarak yun. Oh, yan na naman mga tayo. Bilalaki dyan mga tayo. Oh, ulak ko. Uy. Mas malaki. Mas pinalaki. Mas pinalaki mga tayo. Oh, pang-thumbnail natin mga tayo. Grabe. Talaga ito. Ang lalaki oh. Huwag yung sir muna Katyoy. Pasalubong ko sa ito. At iniimbitan ako mamaya mga tayo. Mamaya nga ako. Kikipis tayo ng Marikina. Yay! May papasalubong. Gusto niya raw kasi matikman na rin. Pagpipigyan natin siya. Ginawa ng Diyos talagang maganda na naman na punta natin fishing spot. Sa mga Sermona family, maraming salamat. At Abonal family, maraming salamat po sa inyo. Nagpa-share naman yung Katyoy. Kung ano natin, yan naman natin. Yan na naman natin. Basta, ano itong gawin na to? Ang laki na naman. Oh, grabe. Wow, sunod-sunod na to. Laka. Ay, thank you so much. Halos na yung matanggal sa kapitano kasi. Wala nang ilit-ilit mo ito eh. Dire-direct mo ito. Matay, wala nang ilit-ilit. Yeah. Tayo. Yun, very good. Masunurin. I give you one fish. Ganda yan naman, uy. Isa pa. Ganda na naman. Uy, maganda ito mga tayo. Wala ka. Ano ito? Wala ka, ayaw. Ay, sus, kaya pala mga tayo. Ayaw na ano. Ang laki mga tayo. Wala ka, no? Uy, grabe. Ang pula. Oh, kaya pala ayaw maiangat mga tayo. Pula, oh. Oh, pla-pla na yung mga tayo. Oh, di ba? Isip natin ito. Yeah. Ang laka. Oh, thank you Lord. Grabe, pula, lalaki. Dito lang natin yung lalim natin. Isang metro lang natin. Ganitong dawi. Sa atin. Nakatalaga. Ay. Bigay lang shout out sa lahat ng natin. Mga GC na sinalihan. Philippine Anglers, yun, bigay lang shout out. At Marikina Anglers, Pasig Anglers, Sukmon Anglers, yun, bigay lang shout out. Wala na, sama kaya yun. Sabi ko, akala ko meron na naman makasay. Parang mayroon eh.
Parang duda ako mga ito. Kagat ko na. Sayang. Uy, umuwi na yung cellphone ko. Ayun, meron na naman. Oh, sabi ko na nga pa, meron na naman. Grabe naman to. Uy, grabe. Merong kagat natin na ano, yung silencer ba? Silencer. Hindi mo nararamdaman, meron na pala. So yun, ingat kayo dito mga tiyan. Meron dito ano. Meron ditong sawa, sabi ni Kuya Friends. Dito sa may ano to. Pero ano naman sa iyo, ano naman siya mga yung sawang ano, hindi kompramado. Anaconda. Yung ano, python. Grabe kong spot na yan. Spot. Ganda yung spacing spot na yun. Ano kaya meron yun? Nanginginain kasi na nga na yung mga lumot. Yan. Kagatin mo boy, kagatin mo. Babalikan ko ito, gagamitan natin ng tao-tao. Oh, maganda rito, tao-tao. Yeah. Jesus. Ulit. Tara. Grabe, biglang na ako. Ayun. Yun na naman. Mas malaki na naman. Wala ka, mas malaki na naman to. Ay, malaki na naman mga to. Ay, ma'am, tatanggal na. Tagka naman din. Papasag na. Huwag na papasag. Yun. Kala ko papasag. Grabe to. Ang dami ko nang nilalapat. Ganda ng pasok ng bagong taon natin sa atin mga katoy. Thank you Lord. Ayan ulit. Ganda. Kasi Ronnie, kasi Michael. Yun, Minsa Anders. Kabiwas, kabingwit. Na-miss ko talaga mga kids ko. Kabiwas mga to. 2 beses na siya nawala ng cellphone mga to. Kaibigan natin. Uy! Wala mo ba? Ginaganyan ako naman. Hindi na pa bakit kasi kung nakagawa na yun ang pangagawa. Yan siguro yung mga meeting ni Abansi nila. Yung mga kawan. Meron na naman! Mas malaki naman. Wala na namang gimmick mga ito ay walang ano siya. Pero wala na namang ano, tawag dito. Hindi ko naramdaman na inigila. Makakala mo lang. Parang ano, sabit. Ay, tingnan. Grabe itong mga mamaw mga ito. Promise talaga mga ito. Pag na-experience nyo itong mga ito, itong fishing spot natin, Diyos ko, ganito. Kasi ano, Genesis Valdez. Ito pa Choy, punta ka dito ka Choy. Medyo maganda-ganda pa nga ito. Hindi mo na kailangan. Medyo mahirap lang dyan mga tayo. Kaya mga tayo, parang ano yan. Yung may aakyat na bakod. Pero kaya. Pag may edad lang yun, medyo maalangan ata. Delikado dito pagka ano. Kasi mayroong tatawiran na ano, bakod talaga mga tayo. Tapos luloks, tatalunin mo pa pababa. Mga ano, siguro ganito kataas sa kalating metro matay dyan. So, ito is what ito. Nangali ako kakabiwas natin. Tingnan nga tayo natin. Hindi yan naman. Diyos, mag-music. Anak, malaki sa muntik pa madala itong ano. Ano to? Wala ka, laki na naman to. Grabe. Sus Mariosip natin. Dito ka ba? Yun, grabe talaga. Ang lalaki talaga mga ito yun. Diyos ko. Ano ba ito? First time ko makaano mga ito yung ganito kalalaki. Sulit. Naku, wala. Puno na kagad. Ilang liter ba itong miniram kung ano? 8.45 quarts
is equivalent for ano mga tayo, 8 liters. Yun. Galing, galing. Mapupuno na. Thank you, Lord. Ang ganda talaga ng pasok ng taon talaga. Tumutan ng galis. Bakit yan ka natapon, boy? Yan ba gusto nga ada mo? Ingat. Lang ito mating mamaw pala dito. Ayan, realness. Boss, magsa-salvage kayo ng ano? Oo. Lorry? Hindi. Maya-maya. Maya-maya. Magsa-salvage na maya-maya. Pero mo? Yan na naman. Grabe, laki na ito pala tayo. Mga tayo. Laki, laki. Kayang iangat tong kayang iangat yung ano mo tayo. Tatlong piraso na lang mga tayo, puno na tong cooler ko. Ayun. Saan na si Idol? Nasa dulo si Idol. Ay sus, Ginoo. Yun lang. Ayun, magugula ako. Ayun. Napaka-bless talaga na. Biri-biritso talaga na. Ay, mayroon kasi palang ibon mati. Ganyan pala tandaan pag marami. Yes, silpong ko. Naka-isda ako. Kaya na putol, kagat. Huli na sana. So, yung mga tayo, nakasabitan niya na daw eh. Naputol yung ano niya, yung pang ano niya. Malalaki pala yan dito. Maya-maya. Kakarating lang. Tatlong fish na lang po yung huli natin mga tayo. Ay, kaya na naman tayo. Yes, yun. Tatlong fish na lang mga tayo para mapuno. Itong lang natin. Cooler. Itong ispat at napakaganda mga tayo. Sus. Balikan ko ito mga tayo. Gagamitan ko ng taw-taw doon. Tapos maagang-maaga. No? Ano, wala pang pere. Sana bukas wala ulit na pere. Adus. Wala. Dito. Diyan ka na punta. Na naman. Diyan ba sila? Hindi nga. Uy. Ito mga bumapatas-putas natin. Nakagulat. Wala. Yan yung marami. Tingnan natin. Sayang naman yun, no? Medyo masanit sa bag mo eh. May bangus dyan? May bangos ba? Oo. Oh. Kaya ang siya. Ang daing, kaya kalaki oh. Tinatamaan niya ito. Ay, maliliit. Boy, Rami Jun Vlog, oh. Marami daw bangos dito. Sabi ni Master. Mahilig magbangos dyan. Chris ni Ryan, ayun, mahilig magbangos yan natin si Chris ni Ryan. Bangos Tagalog. Yun lang mga natin
nangangalay. Ay. May bangos na kayo. Oo nga, Mati, may bangos nga. Ayos ah. Tingnan natin, Mati, may bangos na. Ayan, Mati. Binigyan tayo ng bangos. Yan o, Mati o. Si Idol Macho, may ano kasi, may dugo, baka bawal yan. Punasan natin. O, Mati o. Sabitan niya lang. Binigay sa atin. Ay, ganda. Ay. Ang lait kasi, Mati. Pakawalan ko na lang siguro ito, Mati. Kasi ano, Mati? Nasabitan ka na eh. Pakawalan ko na lang siguro ito. Kawawa naman, mali. Oh, bilis oh. Maliit. Binigay sana sa atin ni Kachay Macho. Ito talaga may bangus. Saglit lang, kakasabi niya lang, Mati. Galing niya naman sumabo. Kanina, Mati, yung unang ano niya, unang sit up eh. Nasabitan niya na daw yung maya-maya, ikaso na putol. Siguro malaki daw. Ay, naku. Oh! Tama na muna. Puto, tapos na yung ano, New Year. Sabi, kinagat ko natin, hindi ko naabutan. Try ko nga dito natin. Dito na. Dito na kami, malaglag sa cellphone ko. Ayun din ang natin. Uy, malaki to. Malaki to. Uy, ay sus! Uy! Okay. Dahil nakibit mo rin. Kung ano lang, yung kita sa sinalang mo, kita mo. Ay, naku, ginagos na bigla. Ginagos bigla eh. Dito lang yan eh, umalis ka naman kagad eh. Ay, yan. Isa pa. Uy, kanya na naman. Naka. Uy, ganda na naman. Ganda naman mga tay. Oh, grabe, ang tatama talaga mga tay. Kahit saan tapon mga tay, oh. Grabe. Uy, ganda. Napupon ko, dalawang fish na lang. Ah, ay sayang. Wala na naman. Ay, oo nga, oh, grabe, ano yung ano mo ah. Pangalawa naman, grabe, bula pa rin. Kasi bula oh. Laki nun. Oh, grabe, nasabitan nyo na naman mga ito, pangalawa na. Sayang, no? Tira. Yan naman. Ala, ito ulit. Oh, grabe. Lalapat talaga mga ito, oh. Oh. Saan ka pa? Ay, naku. Naku talaga mga kasi. Sayang, no? Dito na naman sila sa gilid o Ininas. Ayun pa, oh. Pikakalagay lang, oh. Oh, pikakalagay lang mo ito, eh. Ito pang binuwas ko agad. May laman. Oh, may laman na. Ay, sus! Sabi ko naman. Buti pa sayang mga tayo. Kanya-kanya lang talaga mag-isa sa pamishing ba. May hilig magdadala. Kanya-kanya talaga. Ayan, dito pala yung ano po mga tayo. Wala na pa. Yung tanda natin sa ano, tournament number 49. Yan. Galap shoutout sa buon, no? Congrats sa mga nanalo nga pa. Pasig Diwas Anglers. Pangunan nila Vice Sir Tony. Yan. Galap shoutout po sa inyong lahat ng members. Sila Kuya Dinis. Yung presidente nila, nakalimutan ko si
Sirdan ba yun? Sirdan. Ay, ano naman ito? Ito mga tayo, napakaliit na kagat yan mga tayo. Kaya niyan mga tayo. Try natin na. Ay, wala. Minsan kasi minsan ganun eh. Tayo mo, yun, very good. Ah, ito, nasabitan na mga tay. I-ano natin, si kasi ano, yun na, laki. Si ano, macho. Tayo, laki. Oh, nasabi. Oh, grabe, laki oh. Oh, dito. Sige, sige. Dito na. Yan. Uy, laki. Grabe, ang laki mga tayo. Uy. Nakakawala. Thank you, master. Laki. Ah, grabe, ang laki. Anong pangalan yan? Ay, Imelda. Sabi, ang laki. Wala na, nakaano pala sa mismong ano, no? Ganda ng tama. Anong luto niyan, master? Sinigang. Oo. Grabe, ang laki oh. Oh, nakuha na pa natin ng video si master, ano? Macho, no, mga idol? Yun. Parang kawala to. Yun, shoutout sa mga Malaking taga nakawala. Buhayang Bato. Yan, mga anglers dito. Malaki nakawala. Mas malaki ba yun? Oo. Uli oh. Grabe. Mga ilang kilo kaya yan, idol? 3. Laki. Grabe, ang laki ba ito? Nakahuli niya. Ayan pa. Ano nga pamatay? Nagat pamatay. Oh, mayroon pa mga tayo. Oh, ay, ganda naman mga tayo. Laki pa oh. Sus, oh, laki. Ito pa. Ang laki, thank you Lord. Grabe, yung laki pa oh. Nakaano pa rin yan. Ang ganda ng fishing spot kasi natin oh. Yo, thank you Lord. Thank you Lord, grabe yung laki. Grabe, ang laki mga katoy. Ano ba, kamalaglag na cellphone ko. Ang text cellphone ko malaglag mga tayo. Grabe na rin, monster. Laki ng nahuli. Kasi sa lines lang yan mga tayo. Yung ginaganyan lang, oh. Bira kong, ano yan, bira-bira. Grabe, laki. Isa lang sa kanya, sulit. Sulit, pwede na siya mahuwi kagad. Grabe. Ay, nawala siguro dito mga tayo. Kasi dito na nabulabog yung spot natin. Sana mamaya, bumalik. Ay, grabe mga tayo. Grabe itong basic spot natin. Ang lalaki ng mamaw. Grabe. Yun. Ay, muntik pa. Sumabit. Mahirap talaga pag ginalimatay. Ay, grabe. Saglit na nga ito. Ay, ito naman ang ating adventure. Maraming salamat nga pala sa mga supporters talaga natin mga kayo. Video bumaba tayo mga ito. Pa-share naman po mga ito sa natin para ano, dumami ulit yung videos natin. Nakakatuwa kaya mga pagka yung 1,000 plus yung videos. Masarap sa pag-upload. Kaya din Kim Padilla, pakishare ulit. Kaya pati yung YouTube ko yan. Maraming salamat Kuya Francis Coronado, yung nagsabat sa mga madalo yung angin. Thank you po. Mabilis na pag-approve sa ano ko sa upload ko, no. Ina-approvean pa kasi mga ng admin ng ano, mandalo yung anglers yung pinopost ko dun sa GC. Sa FB page nila. Patay ko nga dito mga. Mabulabog kasi mga kumalong kasi dito mga yun. Yung siyempre ang laki nun, natakot siguro yung mga tilapia dyan. Wala siguro kung ano. Wala siguro may pating naka ano, nakapasok sa kanila. Grabe, lumukso. Bakit ganun? Lumulokso wala to. Ay, maliit. Lumukso mga katay, bakit nakalukso? Nasabayan ko lang siguro ng ano. Maliit mga katay. Yan o. 3.9 to.
3.8. Release natin. Ay, bakit natin nilagay ito? Oh. Ito, magsusumbong yun. Magsusumbong siya natin. Sorry na. Ba't ka na magsumbong? Okay, last na tayo mga tayo. Last na bulati. Hinihintay na ako ng kumpare natin na ano, aayudahan natin. Ay, sus! Yan na nga, natuluyan na nga. Ay! Ayun natin, bali... Good size. Mayroon na naman? Good size. Ah! Yan, may nasabitan mga tayo. Bibigay daw sa atin. Good size. Ang laki. Oh, di ba? Ang laki oh. Grabe. Thank you, master. Thank you, master. Ano? Macho, yung laki ba kasi oh. Nasabitan niya sa gitna daw. Ayun, napuno na lalo. Uy! Pagsupak. Nasabitan niya sa gitna mga tayo. Grabe dami talagang tilapia sa gitna. Samantalin natin ito mga tayo. Ang hanggat season pa. Yan nga, ika nga ni Kabingwit. So yun, maraming salamat sa inyo mga tayo. No? Napakala pati. Ito lang mga tayo sa may batuhan. Mandalo yung fishing spot na tayo. Barangay Buhayang Bato ulit. Thank you mga tayo. At hintay ko na lang ito mga tayo. Isa na lang. Okay na yung mga tayo. Binigyan na tayo ng isa ni ano. Isa na lang sana, mapupuno na to. Thank you po. Maraming salamat po. Pasensya na at di tayo nakapag-lista ng ano, mga shoutout. Thank you. Maraming salamat po mga katoy. Thank you so much. Thank you Lord. Sa blessing na naman 2025. Thank you. Bye bye mga katoy.